Noah Arca. So, ito po yung Noah Arca. Matatagpuan po siya sa ano po, sa Hong Kong. Hong Kong Park Island. Ayan. So, dito po siya. Dito po siya. So, dito po siya. So, puntahan natin yung mag-explore po tayo dito mga kailan. So, ayun na po. Ang daradang. So, saan ka lang po dito. Ayan po. Makikita nyo po yung bus. Ito po yung tunnel. So, hoy, hindi tayo pupunta dito. Ayan po yung Noah Ark. So, pupunta kami sa Noah. Ayan po yung Noah Ark. Video na eh. It's not chasing after me, Janice.我咪1、2、3你匿埋一隻眼嘅，3唔係匿埋眼喎，3係影